Hi guys! So, nandito na naman tayo sa ating panibagong luto serye. So, tara, samahan niyo ako sa ating pagluluto. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin. Una, magtunaw tayo ng butter. So, pagtunaw niyan, magigisa tayo ng bawang. So, ito na yung bawang natin. Two heads of garlic yung ginamit ko dyan. Para mas malasa siya sa ating hipon. So, ito na yung ating hipon na binili. Be careful lang sa paglagay ng hipon kasi baka biglang matanggal yung head niya. So, haluin lang natin hanggang sa mag-color orange na yung balat niya. So, I'm using Mamacita's panggisa. This is the first time na ginamit ko to. So, in-try ko siya kung talagang malasa ba siya kapag ginamit sa ating shrimp. Then, i-next natin yung pepper. A little bit of salt. Garlic salt, garlic Italian seasoning, so napapansin nyo guys, I use different kinds of garlic. So muna the garlic one, and then after that I use garlic salt, and then garlic Italian seasoning. Then, achuete. Naglagay ako ng achuete para pagdagdag kulay. So, haluin lang natin siya hanggang sa mag-even yung texture niya sa shrimp. So, nag-add ako ng a little bit of sugar. So, haluin lang natin siya. Then, add pa tayo ng pepper. Then, mag-add tayo ng garlic herb. This is roasted. Pantagdag lasa yan. So, haluin lang natin. Malapit na siyang maluto, guys.
So, ayan na siya guys, ang ating garlic shrimp. Enjoy! Thank you for watching this video guys, and I hope na nag-enjoy kayo sa ating panibagong recipe. And sa mga hindi pa po nagsasubscribe, don't forget to click subscribe and click the bell button for more videos and updates. Thank you! Bye!